Oh, ito troubleshoot natin itong HP desktop. Ito yung good sir, ano? Yan yung good. Ang sira nito, may may 5 bips, ano? Yes, sir. May 5 bips siya. Kasan yung nagawa sir? Ito yun. Ayun pa rin. Kaya lang, Hindi ko pa rin nagawa. i-troubleshoot nyo uli. Nagawa na dati ito. Ngayon, ako gumawa nun eh. Kayo nang gumawa ngayon. Para malaman nyo. Para mapanood ko yung technique mo sir. Oo. Sir, meron sa YouTube yata. Hindi, wala pa. Hindi pa nailagay sa Sa dulo ko lang nakita yung technique ni sir eh. So, ang error nito may 2, 3, 4, 6 error code, bip code. May 6 siyang bip code. Ganyan mga sakit ng HP. Ibig sabihin, buhay pa yan. Hanapin nyo lang yung error. CCTV pa sir ay. Oo, yun. Hindi, walang sounds yun eh. Ha? Ang una nyong gawin, hindi. Mamaya na yan. Mabaya na yan. Patayin nyo muna. Patayin nyo muna. Ang una nyong gawin ay ikabit nyo yung video card. May memory na ano? Isa lang. Video card. Kabit yung video card. So, ito. Okay. Pinabar nyo na? Power nyo na. Ilagay din yung video card? Yes, sir. Sige, ilagay nyo na yung kanyang adapter. Sige, start nyo na. Yun, iba yung tunog Cellphone yun sir. Cellphone ba? Ganun pa rin. Yes, sir. May iba pa rin yung error. Pero, di mo pa rin ba? Wala nga. Yung memory, palitan mo yung memory. Try natin palitan yung memory. Yun. Yung pinagtanggalan, isama mo doon kasi hindi pa na-check yan eh. Ito yung mga good na ito eh. Wala naman yung eraser natin sir. Sige, tingin mo lang. Ayan, sige. Okay, saksak ulit. Ganun pa rin. Ito mo? Tanggalin mo na. Ayaw. Tanggalin nyo muna itong mga to. Para ano. Kasama po natin ang tatlong mga pogi ng UGT ng CBCITC. Si Corbadora, si Medrano, at saka si Taginod. I-troubleshoot nila itong HP desktop. Meron pa rin. Ganun pa rin. May error nga. Yung memory. Yan.
Okay. On. Okay. On. Ganun pa din. Pakita mo ng video card. Inisan mo nga muna yung eraser natin eh. No, yun nga ang nawawala. Hiniram ko lang sa... Nangaram lang ba yan? Ramin ko ulit, sir. Hindi, itry mo muna natin to. Okay, video card. Luis, Ah. pagkas nga ng pan mo. Peklon? Wala din sa Mamlani. Nasa ano sila, oo. Ito, saan to? Ay, pa sila mamshin, nandoon? Kaya? Wala. Saan meron nila mamshin? Computer lang. Yun na lang natin lang. Isara pa lang. Nagkabit pa. May palit-palit na lahat sir eh. Lahat min yung pinaghalo-halo ah. Hindi, sir. Oh. Ano na? Okay. Yun! On. Pag Kingston sir no? Pege-pege lang. Hindi. Balitan natin yung video card dyan, sir. Sasak mo yung keyboard. Hindi mo. Ito, hindi. Ito. Yan, nakalagay yan. Sir. Okay, power. Ayun, keyboard lang pala yung wala kaya ayaw ko dyan. Hindi, huwag mo isa. Okay, sasak. Yun, gumana. Hindi ko magana yung dalawang slots, sir. Ayun, nagpa-count na yung memory. Ayan, okay na. Once. Sobra naman sir. Ayan na yun. Pure yan yan eh. Ilan? 1,000 plus. Or kuya na yun? Yung isang memory? Hindi. Ano na. Ngayon, i-salpak nyo na yung, ano, yung Memory. apat na memory. Ay, alam ko na. Yung RAM. Isa-isahin nyo ilagay ah. At least napagana na natin. Taas. Pero sir, Magkakatabi dapat muna yan sir, di Ayan, ba? black lang mo. Black. Okay.
Ayun. Escape mo. Escape. No, hindi niya na-detect. Dapat sir magkakatabi yan eh. Sige, palitan natin. Dito muna sa taas mo lagyan. Dito. Dito sa taas ha. Yan dyan. Sige. Escape sir. Escape. Oh. Yun, na-detect niya. Naging 4,000 MB na. Okay. Yan sa white. So, magiging 12 na yan. Dapat. 12 sir. Yeah. Sira yung... Hop. Sira yung coin. Zero. pa. Yan. Patay mo. Tanggalin mo yung sinalpak mo. Parang dito. Okay. Tira. Sira yung virginin. Baka madumi. Hop, nakabuhay. Patay mo. Kasi may lang. Tanggal mo yung saksak. Ayan. Kailangan virginin yan. Gamitan mo ng technique. Ayan. Tusukin mo ah. Tusukin mo. Ito. Nanda lang, masobra no. Ayan, yung contact nga no. Ayan, kasi baka ano eh, kumakabuse yung contact. Ulitin mo ulit. Okay. Okay. Ayan na. Supply. Ano? Nilagyan natin ng ikis. Yung mga hindi pa pwede Oo. sir. Ito sir, dalawa. Yung dalawa na yun, yung isa, hindi pa. Hindi pa na-try sir. Sige, try natin. Okay. Hop, nakapatay, nakabuhay. Patay na sir. Sige. Bakit sir pag nakabuhay kasi? Yung mga ano yan, uusok. Ah. Nagkakaroon ng contact. Try mo nga sa, ano, sa isang slot dito. Kung mariread niya. Baka sira yung slot eh. Ayun, no? Tumuloy, ano? Hindi nag-beep code. Ayun. Pero hindi niya yata mariread dyan sir. Oh, hindi niya nare-read. Oo nga, no? Pag yung magkalayo sila sir ay. Hmm. Hindi niya Ayun. mariread. May tama yung slot. Okay, sasak. Yun, gumana. Hindi ko magana yung dalawang slots sir. Ayun, nagpa-count na yung memory. Ayan, okay na. Once. Sobra naman sir. Ayan na yun. Pure yan yun eh. Ilan? 2,000 plus.
kuya na yun. Yung isang memory? Hindi. Ano na. Ngayon, isalpak nyo na yung, ano, yung apat na memory. Ay, alam ko na. Yung RAM. Isa-isahin nyo ilagay ah. At least napagana na natin. Sa taas. Hmm. Magkakatabi dapat muna yan, sir, di Ayan, ba? black lang mo, black. Okay. Ayun. Escape mo. Escape. Oh, hindi niya na-detect. Dapat sir magkakatabi yan eh. Sige, ulitin natin. Dito muna sa taas mo lagyan. Dito. Dito sa taas, ha? Yan, dyan. Sige. Escape sir. Escape. Oh, Yun, na-detect niya. Naging 4,000 MB na. Okay. yan sa white. So, magiging 12 na yan. Dapat. 12, sir. Yeah. Sira yung... Op. Sira yung coin. Zero. pa. Yan. Patay mo. Tanggalin mo yung sinalpak mo. Parang dito. Okay. Sira. Sira yung virginin. Baka madumi. Op, nakabuhay. Patay mo. Kasi may sasakyan. Tanggal mo yung saksak. Ayan. Kailangan virginin yan. Gamitan mo ng technique. Ayan. Tusukin mo, ah. Tusukin mo. Ito. Danda lang, masobra na. Ayan, yung contact nga, no? Ayan, kasi baka, ano eh, kumakabuse yung contact. Ulitin mo ulit. Okay. Okay. Ayan na. Sablay. Ano? Nilagyan natin ng ikis. Yung mga hindi pa pwede, Oo. sir. Ito sir, dalawa. Yung dalawa na yun, yung isa, hindi pa. Hindi pa na-try sir. Sige, try natin. Sige. Op, nakapatay, nakabuhay. Patay na, sir. Sige. Bakit, sir, pag nakabuhay kasi? Yung mga ano yan, uusok. Ah. Nagkakaroon ng contact eh. Try mo nga sa, ano, sa isang slot dito. Kung mariread niya. Baka sira yung slot eh. Ayun, no? Tumuloy, ano? Hindi nag-beep code. Ayun. Pero hindi niya yata mariread dyan, sir. Oh, hindi niya nare-read. Oo nga, no? Pag yung magkalayo sila, sir, ay. Ayun. Mariread. May tama yung slot. Kumanang